Yo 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 yo! Welcome back to my channel mga paps. Another video tutorial na naman sa atin. Ito mga paps is sobrang tigas niya isip katulad nito. Yan. Sobrang tigas. So may iniisip akong solusyon kung paano siya palalambutin. Kaya sabayan niyo ako sa video na to. A few moments later. Kaya umpisa na natin baklasin to paps. Yan. At kung bago kayo sa ang channel mga paps is please don't forget to subscribe para update kayo sa mga bagong videos natin na i-upload. Okay? Yan. Tapos natin baklasin to. Itong shifter na naman yung susunod na babaklasin natin mga paps. Yan. Ikot-ikutin nyo lang yung tornilyo hanggang sa luluwag mga paps at kusang bibitaw. Parang babae rin naman yan eh. Pag pinapakikot-ikot mo, bibitaw talaga yan. Nice one paps. At ito yung last nating tatanggalin mga paps. And after that, isa-isahin na natin. Kaya let's go!